Hi guys! Welcome to my new video. This time pupunta po tayo sa Doha Expo 2023. So officially winter na talaga guys at heto nga na makikita nyo at nagsuot na ako ng jacket. Malamig na talaga ang panahon guys. At yung simoy ng hangin talagang mafe-feel mo nakakaiba. Yung dampi niya is talagang nanunuot sa iyong balat na talagang sobrang lamig. Alright, nandito na tayo sa Bin Mahmud Metro Station pero bago ako pupunta sa CTC Doha Expo, dito muna tayo sa Bin Mahmud. Abang-abang lang ng konti kasi may katatagpuin akong tao. At yung usapan nga namin is by 7 o'clock dito kami magmi-meet. So upo-upo lang muna tayo dito. Okay naman at hindi masyadong crowded ang loob ng metro station kaya may space pa tayo na upo. Pero bago yan, tara na at mag-withdraw muna tayo dito sa QIB ATM. Ang usapan namin is 7 o'clock na magkikita kami pero dumating sina kuya at ate ng 7:30. So okay lang yon. And then nung tapos na yung transaction namin, ito nga at bumaba na ako going to train. So, papunta na po ako ngayon sa station ng Mosherif. Tapos, after ng Mosherif, mag-interchange po yun ha. Tapos, pupunta tayo ng Red Lane. Tapos, yung Albida Metro Station naman. So, doon tayo papasok going inside to Expo. At nakarating na tayo dito guys sa Albida Metro Station. So dito po kayo papasok. Kaya sa mga gustong pumunta ng Doha Expo Cultural Zone, dito po yung entrance. Hi guys! Punta tayo ngayon sa Expo sa may CTC daw kasi nag-message ang aking kaibigan na marami daw mga pagkain. Parang food festival ba? So samahan niyo ako mag food trip. Tara na, nandito tayo sa Albida Stations and palabas na po siya. Malapit na po doon sa may cultural, sa may Expo. What's up, girl? Hello! What's up? Welcome. Fine. How's things? I'm here Good? to visit my Michelle. Hi. Good. How are you doing? I'm very fine. See this one, welcome guys? to Expo. I'm back here at yes, I'm back here at Expo because I want to go to CTC and I want to eat and eat and eat. This is on the other side. You know it's in the family zone. Yeah, I know, but I told to Michelle I want to go to cultural. I want to walk. All right, guys. Welcome to Expo. I want to walk, so I need to burn some calories Yeah. because I keep on eating and eating, sleeping 24 hours. Yeah. So how are you doing, guys? I miss you all. Thank you. I miss you all. So guys, I'll go to Info Point 3. So I'll ride a boogies or golf cart with this gentleman. I miss this little girl. Say hi to my vlog. Hi. And hi Kuya, you're from? India. India and from India. Taufik ne? Taufik, then for me. Okay, regards to him, okay? YouTuber also. Yes, YouTube and Pepsi. Oh, hi! I'm all alone here inside the boogie, guys. So I have with me a sweet gentleman. Will give me a very nice tour. And of course, you guys will come with me. And we will have a good tour today here inside at Cultural Zone Expo 2023. You go. Oops! At dito, tinanong ko si Kuya, bakit tayo dumaan dito? Kasi nga hindi masyadong matao at saka hindi masyadong maliwanag, parang wala lang. At ang sabi ni Kuya, hayaan mo na dito na lang tayo para mas madali tayong maka-exit daw at makarating daw ako sa CTC.
Kaya sabi ko, mas maganda kung doon na lang tayo sa pinakami na daanan. Dito, ang dami mga liku-liko. Pero sa isipan ko na pag may bala ka na masama sa akin, pupukpukin ko talaga itong hayop na to. Oy, nakaready naman ang lola nyo, no? Pero nung nandito na kami sa main, nakahinga namin ako ng medyo okay na kasi marami na rin ako nakakitang tao at saka pamilyar na rin guys ang lugar na ito sa akin. Pero si kuya parang nagmamadali yata na may hinahabol. At nung dumaan kami dito, hayan, at may family na gustong sumakay sa buggy. Pero ang sabi ko, sa CTC lang naman. At heto, sinasabi na ni kuya na nga nandito na nga kami sa may CTC. Coffee, tea, at chocolate. Ganun yung ibig sabihin ng CTC. So left and right guys, ang daming mga food stall. Hindi mo na alam kung alin dyan ang una mong pupuntahan or uunahin. Talaga mamamangha ka sa kagandahan at saka lawak ng CTC. At sa nagtatanong, mas gusto ko talaga lumakad pag ganito ang style kasi ayoko talaga yung mamaya nagmamadali na ang daming mga problema, ganyan. Hindi ko mai-enjoy yon. Alright, umpisahan na natin ang food trip. Tignan natin kung may magugustuhan tayo pagkain dito guys. Tara na at samahan niyo ako. So yan na nga guys, nandito na tayo sa Family Zone CTC. So hanggang December 2 lang to guys and up to 10 o'clock in the night. So nandito tayo ngayon para i-showcase natin or flex ko lang sa inyo guys kung ano ang mayroon dito. Tara na, start na natin. Nakain na lang tayo, lalapang tayo up to the highest level. Samahan niyo ako guys. So nandito rin si Burger King. Si Flamingo, as you can see, marami talaga mga stall dito guys. Left and right. Hindi na natin alam kung saan tayo mag-start. So we'll go inside na lang guys. Daming tao. And ayan. Hindi pa naman tayo gutom. Si Logo, si Blacklight Delivery. Left and right talaga ang mga ano dito, mga food court. Tingin na lang tayo dito. Ayan si Filipino Hot Pack. Oh, nandyan sila oh. Ito rin pag gusto nyo ng ice cream, ganyan. So may papunta doon, may diretso. Marami din dito guys. So tingin muna tayo dito. Maraming tao guys and masasabi mo rin talaga na hindi siya congested. Maraming tables and chairs ang nakalagay or nakakalat sa iba't ibang food store. Marami ang nagtitinda ng iba't ibang klase ng pagkain. Meron din tulad sa atin ng mga karinderya, turo-turo, nagbebenta ng mga street foods at marami pang iba. Kung gusto mo rin ng mga popcorn lang, kahit malamig ang panahon, may nagbebenta rin ng mga ice creams, mga cold drinks, ganyan. Kung gusto mo rin ng magkape, mag-tea, ayan, nakakalat din sila guys. At dito, ayan, mapakaganda talaga ang space na to. Kasi kung gusto mo rin habang nag-chill-chill ka dyan or kumakain whatsoever, is may malaking LED na monitor dyan. Sa sobra dami talaga na nagtitinda guys, parang hindi mo alam kung ano ang gusto mong kainin. At bago mo mabusog ang iyong tiyan, sure na mabubusog muna ang iyong mga mata. Paano ba naman, ang dami ba naman nagagandahan ng mga Christmas lights at Christmas decors sa iba't ibang stall. At dapat talaga pumunta ka dito na hindi busog. Kasi nga sa dami-dami ng iyong pagpipilian, sigurado na marami kang kakainin. At syempre, ang numero unong bagay na hindi natin pwedeng kalimutan, ang pera. At wag lang magdala ng sakto, dapat damihan mo ng konti dahil marami ka talagang bibili at pag ikaw ay nag-craving or naglaway sa dami ng mga masasarap na pagkain na nandito. Kung gusto mo ng Thai dishes, nandyan si Thai food court. Kung gusto mo naman ng mga Chinese, nandyan din Japanese. Oh wow! And here comes Gossip. Makikita nyo to guys, marami na rin ako na feature about Gossip doon sa mga video ko pag nandun ako sa city center. So if you are craving for bubble tea, different flavors, dito na kayo sa Gossip. Dito lang po yan sa may CTC Expo. Kingdom of Saudi Arabia Expo 2023 to, ha? So they are showcasing their very own products. So dito mo makikita guys yung different dates. Dates arrangement and everything. So nice. Bili na kayo ng dates dito. Hi. Hi. It's okay? Okay. Yan, si Kuya. Say hi to my vlog. How are you? Fine, thank you. So what's that? Welcome, Hassan. Hi, so Mr. Hassan. So Saudi Hassan. what is this? Coffee Arabic. Arabic coffee. And this is the date.
Tamar. So, I will try one only. Yan. So, let's try natin to, guys. So sweet. Kunin natin yung Arabic coffee. This is my first time to try Arabic coffee, brother. Hassan. Yeah, Nasa. Thank you so much, brother. Thank you. So come here na, guys. You have a lot of things to see in here, different products. And we have also free taste of Arabic coffee. No, Saudi Arabia coffee. And that dates. Kain na kayo dito, guys. Lumabas na tayo doon. And punta tayo this side. Dito naman tayo tumingin. Yon. So, coffee, tea, chocolate pala ang ibig sabihin ng CTC. So yan guys, kinakain ko yung date or tawar. Tawar ba tawag dito sa Arabic? Very sweet siya. Kaya hindi ako masyado sa sweet, guys. And try din natin itong binigay ni Hassan na Arabic coffee. Wala man lasa pero parang may cardamom siya. Yum. Not bad. And if you are craving for like Indian dishes, so nandito po si Bombay Chapati and nagtitinda rin sila ng karak. Yan, karak para sa malamig na panahon. At ito na guys, ang sinasabi ko kanina na kahit malamig ang panahon, nandito po ang mga malalamig na pagkain gaya ng ice cream, malamig na bubble tea, buy 2 get 1 free daw, sabi ni Kuya. Hi, sir. Bubble tea po, buy 2 get 1 free. Also ice cream, buy 2 get 1 free. Ayun. Buy 2 get 1 free daw. Hi, ma'am, sir. Bubble tea po, buy 2 get 1 free. Also ice Another Indian food stall, shawarma po guys. And tandoor is in the house. So gusto nyo po ng masarap na grilled chicken. So tandoor is the place to be. Meron din silang chicken shawarma and karak. 2 real lang daw guys. And the most exciting part para sa mga Pilipino na tulad ko, nandito na tayo sa hilera ng mga Filipino food stall. So, umpisahan natin dito sa may turo-turo ni Kuya at Ate. So, ituro nyo na lang guys. Bahala na si Kuya at Ate na magluto. Kung ano man ang inyong gustong bilhin dyan, magsasawa na kayo dyan sa dami ng pagpipilian. Tulad ko, hindi ko na rin alam kung ano ang gusto ko, pero susad nga lang guys, nakita ko dito yung gusto kong kainin na balat ng baka, pero hindi sila tumatanggap ng card. All cash payment lang daw dito sa Turo-Turo food stall ni Ate at Kuya. So, may kasama din pala ako yan guys, Ilocano din siya kasi narinig ko nag-uusap sila ng Ilocano. So, gusto niya rin niyang bumili, kaso nga lang wala din daw siyang dalang cash. So, ayun nga, wala. Sorry na lang sa aming dalawa kasi pareho kami na card payment talaga. Gusto kong bumili pero wala din cash. Ay, naku. Bakit wala? Hindi ka natanggap ng ano? Why no POS? Thank you. Brother, why no POS? Why not accepting card? Oh, I like to buy. How? Yeah. Ayan si Palada. Yun, yummy sarap. Sayang din yun guys sa Turo-Turo kasi wala silang card. Hindi sila nag-accept ng card. So, we'll check for another. Yan si Palmeras. Ito si Palmeras guys. Yan yung kapitbahay namin sa Binmamon. Nandito rin sila. Daming tao. Check natin. Oh, ihaw-ihaw. Si Hillside. Na, lahat yan mga Filipino restaurants. Lahat yan, mga Filipino products ba? Dito si Hillside. Yan din. Oh, wow. May langaw na doon. Oh, uy. Siomay. Siomay. Wow, ang sarap. Grabe. Uy, may kimchi din sila. Ang dami. Dami. Oh, may ano to? May... Ano to, sir? Squid? Pusit, squid. Oh, young squid. Oh, wow. So, turo-turo lang talaga. Ayan.
So magkano naman ito, sir? Tsaka ito? 5-5 lang po. 5-5. Nag-accept po kayo ng card? Oredo po, bumper po. Kung may Oredo. Walang POS. Sayang man, Jude, oy. Kaluoy man. Wala silang card. Kawawa naman ako kay wala man ako. Promise. Sayang, sir. May mga naman rin pa eh. Wala. Ang itim lang sa metro. Wala, guys. Disappointed na naman tayo for the second time around. Hanap tayo ng may POS card. May mag-accept ba ng card. Lahat yan mga Filipino products. Maraming mga turo-turo. Ihaw-ihaw. Yan. Punta tayo dito sa may... Ay, sayang talaga. Yan, si Filipino Hot Pot. Mag-accept yata kaya OP here. Accept kaya sila ng card. May turo-turo din ba sila? Oh, may turo-turo din kaya. Kung tama-tama may turo-turo dito sa Hot Pot. Pero tanong natin guys kung na-accept sila ng card. Yan. Excuse me ate, natanggap po ba kayo ng card? Oh wow, buti na lang. Finally. Kasi lahat wala, puro cash. Yan, so mamili na tayo. So may isaw, lahat-lahat na yung mga ano nyo, yung mga crepes nyo nandito na lahat. Mga street foods nandito na guys. Kayo na lang ang wala. So pili tayo. So ayan guys, dahil dumatanggap sila ng card, dito na ako nag-order. So yan, 4 na isaw at saka isang mirinda. So yan na, magbayad na tayo dito. So nakabayad na tayo guys. Hintayin na lang natin si kuya. Itatawag yung number para i-collect mo yung order mo. So we are number 3. Yan. So wait lang natin guys. Ayan o, Pinoy Street Foods. Oh yan. So while waiting for our order guys, heto nga at may dumating na ano ba yan, malaking balon ba? At hindi rin nakaligtas ang super cute na aso na ito sa aking paningin. Heto nga at binidyohan ko kasi sobrang cute talaga lalo na't may damit. Hi baby! Hi! Hi baby! Hi! At eto nga, at may mag-perform habang kumakain ka. O diba? So entertaining, nag-i-enjoy ka na, nabubusog ka pa. Mostly, ang mga nakikita mo dyan ay mga kapwa natin mga Pilipino guys. Ayan, habang kumakain, ayan, nagsitayuan na para i-video yung nag-perform. Ang dami talaga mga Pilipino dyan, kaliwat kanan sila. At ako rin guys, tinigil ko muna ang pagkain ko ng isaw at tumuntong talaga ako sa kinaroroonan kong bangko para lang makakuha o i-video yung mga nag-perform. Positive at napakaganda talaga ang vibes dito. Parang alive na alive ang mga tao. Busog-lusog pa. So flex ko lang din ang aking in-order na isaw. Ayan o, ang sarap-sarap talaga promise. So ngayon lang na naman ako nakatikim nito guys. Maraming pagkain dito and tapos na rin tayong kumain. Hindi naman tayo masyadong gutom so I'll go for isaw. Finish lang natin yan guys. Punta tayo sa family zone. Although family zone dito, punta tayo sa info point. Yeah, info point 3 to visit Michelle. So abang-abang lang tayo dito ng Bugis going to info point 3. Sana may ano dito, mapadpad ba? Or else maglalakad tayo. Ay, sana may bugi talaga dito.